So, good day mga paps. Ito na po pala yung aking mags na pinapintura ko. Kasi dati yung front is black and the rear is red na. So, ginawa ko silang parehas para maganda tignan. So, as you can see, maganda yung pagkakapintura niya. And I like it. Ang tires ko is Diablo Rosso. Course, size is 180/55 by 70. So, ito siya. Same sa front. Diablo Rosso rin. Ang size is 120 by 70. Yung project ko ngayon, check it out after finish ng aking mods. Thank you.